Kung kayo bago sa aking channel, hit like, follow us on Facebook, and hit In this video, tunghayan natin ang RFID installation, ang Rotary International Tummy Truck, at ang new normal bus. Lahat ng yan at iba pang paksa ngayon sa Andy Raf Channel. Miyerkules ng gabi, November 26, 2020, nang samahan ko si Mark para magpa-install ng RFID sa SLEX. December 1, 2020 ang deadline para sa pagpapa-install ng RFID. Ang RFID o Radio Frequency Identification ay ang mga ginagamit ngayon sa mga tollgate. Ang Easy Trip RFID ay magagamit sa NLEX, ECTEX, Cavitex, Calax, at C5 Southlink. Habang ang AutoSweep RFID ay magagamit naman sa TPLEX, SLEX, Star Tollways, MCX, at NAIX. Layunin nito na mabawasan ang person-to-person contact ng mga motorista at teller para maiwasan ang pagkalat ng virus na dulot ng COVID-19. Pagdating sa Shell Magallanes hanggang sa may NAIX ay napakahaba ng pila, kaya nagpasya kami na dumiretso na lamang at umikot sa Bikutan Skyway. Kumalat sa social media ang impormasyon na mabilis at kaunti lamang daw ang nagpapa-install ng RFID ng mga panahon na iyon sa SLEX. Ngunit taliwas iyon sa aming nakita at naranasan ng gabing iyon. Get card yata. Get card. Get card. Bayad ka agad. Parang ano siya? Marilaw. Ayan eh. May kawayan mo yan, Marilaw. Open. Open system. Pila ulit. Mga galing ano yan. Dating mo dun 100. Medyo mahaba na rin ang pila pagdating namin sa Skyway runway, northbound Toll Plaza. Pero nag-antay na lamang kami. Nagsilbing libangan namin sa traffic ang mga eroplanong nagsisipag take off mula sa NAIA runway. Di ba kanigit? Baka ito na yun. O doon. Baka yung kabila. O dyan. Ito C5. So, pumunta eh. Kailan ba day off ko? Next week pa day off ko eh. After Isa free naman ako. December 1. Friday o once. Chat. Pakahanapan tayo ng antigen, PCR antigen ek doon sa border. Tapos pag wala balik. So we're stuck in traffic. We are stuck in traffic. Dahil maraming nagpapakabit. Tingnan mo yun sa Magallanes. Boom. Dito hindi nabababa eh. Galit na sila. Oh, may nakapila. Magdasal tayo mga bata sa nila. Alauna na ng madaling araw. At ang pasok ko ay alas 4 lang ng madaling araw. Nangangamba na ako. Ako hindi na naman makakatulog. Habang kami ay papalapit na sa Toll Plaza, ay may mga teller na naglalakad at namimigay na ng form. Mayroon ding ibang mga motorista na hindi makatiis at lumalabas na ng kanilang mga sasakyan. How are you? Okay naman. Puyat na eh. Ano oras pa? Time check. Alas 2. Ayan na, uusad Mag alas na. dos, Malapit 1:50. na kaming graduate. Ayan. Tsaga. Kasi tinuklap ko pa yung isa eh. Sa dami ng mga sasakyan na magpapa-install ng RFID, 2 o 3 lamang yata ang teller ng mga sandaling iyon.
Nang makarating sa dulo, ay doon namin natuklasan na kaunti lamang ang nag-i-install ng RFID sticker at marami pang walang form. May mga sasakyan din na kinailangan baklasin ang tin para maitikit ng maayos ang RFID, at ang pagpapaload ng mga nagpapa-install ng RFID ay isa sa mga nagpatagal dito. Skyway. Bakas na sa mukha ng teller na nag-i-install ng RFID ang pagod. Kaya naman, nang aking tanungin ang lady teller kung sila ba ay ayos lang na puro sila babae na nag-i-install, ang tugon nito ay kaya naman nilang mga babae. At saksi ako na kayang-kaya nga nila. Mabuhay ang mga lady teller. Kulang sila sa tao. At puro babae karamihan ng sumaharap. Mga motor driver. Minabuti ko na pong hindi ipakita ang muka ng teller para sa kanilang privacy. At matapos ang mahigit 3 oras na paghihintay, ay nakapitan din ng RFID auto-fit ang sasakyan ni Mark. 2:00 pasado na nang ako ay makarating sa aming terminal kung saan ako nag-i-stay in. Ito ang tummy truck ng Rotary International. Ang tummy truck na ito ay dating pampasaherong bus na kinonvert. Ito sa loob ng isang bus, lumang bus, pero kinonvert ito sa isang multifunctional na bus. Kasama natin si driver, si Son. Naglilisan natin ng bintana. Okay, so mamaya pupuntahan natin yung likod ng bus at tignan natin kung anong meron doon. So, kung kayo bago sa aking channel, hit like, follow us on Facebook, and hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos ng Andy Raf Channel. Ang dapat gawin rito? wala. Kami po ka lang. Parang ito, naaamoy ko to. Siyempre, medyo may amoy talaga kasi hindi naman nagamit. Talaga itong ginagamit. Ano ito pantanggal yan? May pang-spray ka na? Papunasan mo itong, punasan mo ng sabon yun. Tulid na may sabon. Sinabong ko na yan? Sinabong ko yan? Lahat sinabong ko pati bintana. Sinabong Ganyan talaga. Amoy niya talaga yan. Kasi ito, puro putik nga yan, nagkapal yan. Wala bang nag-awangin kung may lumalabas sa kalawang. Oo. Natenga ng matagal ang bus na ito. Kaya naman, nang ito'y muling gamitin. Nung nakaraang linggo, ay halos umaapaw ang dumi sa loob. Nababahala si driver Season na makaamoy ng hindi maganda at makakita ng dumi ang mga sasakay sa tummy truck. Kaya todo linis siya sa bus buong maghapon. May ba na yung bubong niya? Hindi yan. Okay nga, okay na, parang Yan. So, andito tayo sa kitchen. Pero ang kitchen na to ay nasa loob ng bus. Nasa loob ng bus. At ang driver, si driver Season. Naglilinis dahil sa lamin. So, tour tayo. Ito yung kitchen. Ito yung sink. Mayroong sink. May kitchen. May burner. 3 burners. Provision for LPG or what. May refrigerator, may mga outlets, at may pintuan. So pag ito ginamit na, binubuksan nila itong side na to, ito ay magiging bubong. Ito lamesa. Ito may additional pintuan para doon. Para doon. So, kalahati nito kitchen. Kalahati kitchen. Storage, food storage,
at kalahati ay upuan. Upuan ng mga kitchen staff at ng mga sasakay na crew. At mayroong CR. Huwag kayong masusurprise sa CR, hindi to kagaya ng surprise sa CR ng mga deluxe. Nilagyan ng mga gamit pang kusina upang makapagluto ng mga masustansyang pagkain at para magbigay ng feeding program sa mga iba't ibang lugar sa bansa. Marami nang narating ang tummy truck na ito ng Rotary International District 3830. Marami na rin itong natulungan ng mga kababayan natin sa iba't ibang bahagi ng bansa. September 2020 nang magbukas ang biyahe ng Victory Liner mula Cubao papuntang San Fernando at pabalik. Hanggang sa mga sandali na sinusulat ang kwentong ito, December 5, 2020, ay wala pa ring katiyakan kung kailan magbabalik ang iba pang ruta ng Victory Liner mula Maynila papuntang probinsya. Ang bus na ito ay ilan lamang sa mga disenyong sinadya para makakomply sa new normal ang Victory Liner. Meron itong 1x1 na arrangement ng mga upuan. May acrylic shield sa bawat upuan ng mga pasahero at sa driver's seat para masunod ang health protocol na itinakda ng IATF. Sa ngayon, kaunti pa lamang ang biyahe na ibabalik. Pero asahan niyo po na ipagbibigay alam namin sa inyo agad kapag nagbalik na ang aming biyahe. Para updated, i-like ang Facebook page at i-follow ang Instagram ng Victory Liner Incorporated. Bumisita sa aming website www.victoryliner.com para alam mo agad kapag may biyahe na. Samantala, kapansin-pansin na ang gaganda ng mga bus na tumatakbo sa EDSA carousel. Habang pinabaybay namin ang EDSA, ay pinagmamasdan ko rin ang konduktor. At naiisip ko kung kailan kaya ulit ako mangungonduktor. Sa ngayon, may mga city buses na cashless at meron din namang cashless na pero may konduktor pa rin. Kahit nakakapagod, puyat, at minsan ay wala sa oras ang kain namin mga konduktor, ay namimiss at hinahanap-hanap pa rin namin ang aming trabaho na aming minahal. Ang pangungonduktor ay hindi lamang trabaho. Ito ay serbisyo. Hanggang sa susunod na episode, ito po ang inyong konduktor na vlogger pa, Andy Raf. Nagpapasalamat.